Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Oming. Taong 1977, Huban, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya itong si Oming. Ilang buwan pa lamang ang nakalipas magmula noong ikinasal sila. Bagaman tutol ang kanyang pamilya sa asawa niyang yon, hindi niya ito inintindi. Minabuti nilang magpakalayo-layo para naman kahit papaano mamuhay sila ng payapa. Ayon kay Uming, nag-ugat ang hidwaan ng kanilang pamilya noong minsang malaman ng kanyang ama na kakaiba ang mga magulang ng kanyang asawa. May mga usap-usapan kasi sa kanilang lugar noon ukol sa pagiging kuno-kunong aswang ng mga ito. Bagaman labis ang pagkabahala ng kanyang mga magulang, iba ang kanyang pananaw sa babaeng kanyang iniirog. Wala siyang pakialam kung ano man ang lahi nito, sa kadahilanang ang tanging mahalaga lamang para sa kanya ay ang mabuti at masaya nilang pagsasama. Sa ilang buwan nilang pananatili sa Huban, naging maayos naman ang lahat. Kapag umaga, umaalis itong si Uming para maghanap ng kanilang makakain. Ang kanyang asawa naman, abalang-abala sa pag-aayos ng mga gawaing bahay sa kanilang tahanan. Kahit simple ang pamumuhay noon nilang dalawa, masaya naman sila kahit papaano. Ang nag-iisang pangarap na lamang noon ni Uming, magkaroon sila ng anak na siyang magbibigay sa kanila ng sigla sa pagtatrabaho. Makalipas pa ang ilang buwan, nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Nang ipagtapat ng kanyang asawa ang tungkol sa pagbubuntis nito, agad naman niya yung niyaya patungo sa bahay ng kakilala nilang albularyo. Subalit nang marinig nito ang kanyang suhestyon, panayang pagdadahilan nito upang hindi matuloy ang kanilang pagtungo. May mga pagkakataong nararamdaman na ni Uming ang nalalapit nilang pag-aaway, kaya na may minabuti niyang siya na lamang ang umiwas. Inisip na lamang niya, maaaring hindi pa ito handa na magpatingin sa manggagamot. Isang linggo pa ang lumipas, dahan-dahan ang nagbago ang ugali ng kanyang asawa. Kung noon ay lumalabas pa yon ng kanilang tahanan, ngayon ay pinipili na nitong manatili sa loob. Hindi na din yon gumagawa ng mga gawaing bahay na parabang nagpapabaya na ito. Nang mapansin ni Uming ang gawain ng kanyang asawa, mahinahon naman niya yung kinausap upang malaman ang problema nito. Mahal, pwede ka bang makausap? Napapansin ko kasi sa'yo. Noong mga nakaraan parang wala kang gana magtrabaho. Alam mo namang pagod ako kapag umuuwi, hindi ba? Kung di ka tutulong, kawawa naman ako. Mahinahong wika ni Uming. Nang marinig ito ng kanyang asawa, bigla naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "Pasensya ka na, Uming, ha? Medyo masama lang kasi ang pakiramdam ko. Pakiintindi na lang. Alam mo namang buntis ako eh." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tumungo sa kusina para maghanda ng kanyang pagkain. Hiwalay na ito kung magluto na parabang meron yung sakit na nakakahawa. Nang mapagtanto ni Uming na hinati nito ang dala niyang karne, agad naman niya yung sinundan upang muling kausapin. Subalit kahit ano ang sabihin niya sa kanyang asawa, tila ba hindi ito nakakarinig. Nang medyo mapuno na siya, minabuti niyang lumabas para magpahangin. Habang nakaupo siya sa silya,
muling bumalik sa kanyang memorya ang minsang babala ng kanyang mga magulang. Animoy naging totoo na ang sinasabi nito noong mga panahong naroon pa sila sa kanilang baryo. Nang mapagtanto ni Uming na hindi na nga normal ang ikinikilos ng kanyang asawa, nagpasya siyang obserbahan ito ng palihim. Sa pagsapit ng gabi, habang sila'y kumakain, kitang-kita niya ang pagkatakaw nito sa karne. Partida, sinabawan lang yon na parabang nilaga. Ang karneng kinakain nito, parabang hindi pa gaanong naluluto. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan ang nakakaramdam ng pag-aalangan itong si Uming. Maliban sa unang beses niyang masilayan ang ganoong pag-uugali ng kanyang asawa, nakakaamoy na din siya ng kakaibang baho sa katawan nito. Animoy 1 linggo na yung hindi naliligo kahit marami naman silang tubig. Nang hindi na maatim ni Uming ang kanyang naaamoy, mahinahong kinausap naman niya ang kanyang asawa sa kung ano ang ginagawa nito kapag wala siya. Subalit kagaya ng inaasahan, wala yung ibinigay sa kanya na detalye na parabang nagbibingi-bingihan. Matapos ang kanilang hapunan, agad naman itong pumasok sa kanilang silid. Kahit hindi pa yon nakakapaghugas ng pinggan, parabang wala yung pakialam. Siyempre, dahil mahal ito ni Uming, pinilit na lamang niya yung intindihin. Akala niya baka dahil lang ito sa pagbubuntis ng kanyang asawa, subalit nagkamali siya. Kinaumagahan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung napakaputik ng mga paa. May iilan din yung bahid ng dugo sa kanyang labi na parabang kumain niyo ng karne na hindi pa naidadaan sa init ng apoy. Dahil sa bagay na yon, agad naman niya yung kinumpronta upang tanungin kung ano ang nangyayari dito. Sa puntong yon, kumpirmado na ni Uming na maaari ngang isa ng ganap na aswang ang kanyang asawa. Mahal, ano bang nangyayari sa'yo? Kung meron kang tinatago, sabihin mo naman. Kagabi akala ko tulog na tulog ka. Ngayon tingnan mo yung mga paa mo. Para kang magsasaka. Hindi na to normal. Sa ayaw at sa gusto mo, pupunta tayo sa manggagamot. Galit na wika ni Uming. Nang marinig ito ng kanyang asawa, agad naman siya nitong hinawakan sa kanyang balikat habang seryosong bumubulong sa kanya ng, "Kapag dinala mo ko dun, magpapakamatay ako. Isasama ko tong anak mo. Kung ayaw mo ng gulo, mabuting manahimik ka na lang. Hindi naman kita sasaktan eh. Huwag kang mag-alala. Iniingatan ko pa rin naman itong anak natin." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung pumasok sa kanyang silid para magpahinga. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti ni Uming na umalis na upang maghanap ng pagkakakitaan. Habang hindi pa nila nareresolba ang tungkol sa kanilang hidwaan, minabuti niyang ilihim na lamang yun pansamantala. Iniwasan din niyang tumungo sa albularyo dahil sa pagbabanta ng kanyang asawa. Sa pagsapit pa ng sumunod na gabi, doon na nga mas lalong umiba ang ihip ng hangin sa kanilang tahanan. Kung noong nakaraan ay magkasama pa silang naghahapunan, ngayon siya na lamang na mag-isa. Nang marinig niya ang kaluskos ng kanyang asawa sa kanilang silid, dali-dali naman niya yung pinuntahan para kausapin. Paghawak niya sa pinto, laking gulat na lamang niya nang mapagtanto niyang ito ay nakakandado. Isa lang ang naisip na paraan ni Uming para buksan ito, at yon ay ang gamitan yon ng lakas.
Sa ilang ulit niyang pagtawag sa kanyang asawa, hindi naman yun sumagot sa kanya. Nang wala na siyang pagpipilian, buong lakas niyang tinadyakan ng pinto at kasabay nito ang pagbungad sa kanyang mga mata ng napakadilim nilang silid. Nagkalat doon ang maiitim na tela sa buong paligid na halos hindi niya alam kung saan yun kinuha ng kanyang kabiyak. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niya ang kanyang asawang nakaupo sa tabi ng kanilang higaan habang umiiyak. Pagsilay niya sa ginagawa nito, nakaramdam siya ng labis na pagkaawa sa kasalukuyan nitong sitwasyon. Hindi ko to gusto. Ayokong matulad sa mga magulang ko. Pero anong magagawa ko? Nasa dugo na namin ang ganitong sumpa. Uming, pasensya ka na. Hindi ako karapat-dapat na maging asawa mo. Pabigat lang ako sa'yo. Wala akong silbi. Isa akong salot na kailangan ng mamatay. Mangyak-ngiyak na wika nito. Pagkarinig ni Uming sa sinabi ng kanyang asawa, dali-dali naman niya yung hinagkan habang patuloy na tumutulo ang kanyang luha. Subalit sa paglingkis ng kanyang bisig sa katawan nito, bigla naman siyang napalayo nang masipat niya ang napakaraming uod na gumagapang sa balat nito. Pagsilay niya sa kinauupo ang sahig ng kanyang asawa, bumungad sa kanya ang isang bangkay ng sanggol na animoy ilang araw na yung nabubulok doon. Sa isang iglap, naamoy niya ang napakasangsang na baho sa kanila na halos isuka na niya ang kabuuan ng laman ng kanyang sikmura. Dala ng takot at pagkabahala ni Uming, agad naman niyang iniwan ang kanyang asawa para makahingi ng tulong. Alam niyang hindi na yon ang babaeng kanyang pinakasalan sa kadahilan ng napakalayo na sa dating pag-uugali nito. Subalit, bago pa man siya makalabas sa bahay nila, bigla na lamang siyang natigilan nang masipat niya ang kanyang asawa na humarang sa kanyang dinaraanan. Nanlilisik ang mga mata nito at halos hiyak na ang kanyang tiyan na parabang hindi na yon humihinga. Maya-maya pa, bigla naman niyang narinig ang garugal nitong boses na nagsasabi ng, "Huwag kang umalis, Uming. Dito ka lang. Hindi mo susundin ang utos ko? Papatayin kita." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang kinuha ang sundang na nakatarak sa gilid ng kanilang dingding upang labanan ng kanyang asawa. Hindi na siya nag-alangan pang pagbuhatan niyo ng kanyang kamay sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na sigurado yon sa ginawa nitong pagbabanta. Sige, lumapit ka. Hindi ako mag-aalangan sa'yo. Tama nga ang sinabi ni Itay. Wala kang pinagkaiba sa pamilya mong mga demonyo. Nanginginig na wika ni Uming sa kanyang asawa. Matapos niyang makapagsalita, bigla naman siyang napakaripas ng takbo nang masipat niya ang kanyang asawa na biglang tumuwad sa kinatatayuan nito. Dahil sa medyo masikip noon ang kanilang bahay, kaya naman ang lahat ng gamit na kanyang nadaraanan, walang pagdadalawang isip niyang iniharang upang hindi siya masundan ng asawa niyang aswang. Pagdating niya noon sa kusina, bigla naman siyang napatigil nang masipat niyang wala na siya doong malalagusan. Pinilit niya pa rin sirain ang kanilang lababo pero masyadong matibay ang pagkakagawa nito. Pagramdam niya sa mga yapak ng kanyang asawang dahan-dahang lumalapit, wala na siyang nagawa kundi yon ay kaharapin. Nang masipat niyang nakatuwad yon habang nakatitig sa kanya, halos maihina man siya dahil sa takot. Sinubukan niya pa noong pangibabawan ng kanyang nararamdaman pero hindi niya yun magawa.
makipag-isa ka na lang sa'kin, mahal ko. Pangako, magsasama na tayo habang buhay. Wika ng kanyang asawa. Nang marinig niya ang sinabi nito, patuloy naman niya yung tinututulan. Ni minsan sa buong buhay ni Uming, hindi niya pinangarap ang maging isang aswang. Pagkarinig nito ng kanyang sinabi, bigla naman yung umangil habang umiiyak. Nang mapagtanto ng kanyang asawa na wala na siyang pagmamahal doon, nagpasya yung kainin na lamang siya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung nagwala sa loob ng kanilang bahay. Lahat ng kanilang gamit ay winasak nito habang pilit na naghahanap ng pagkakataon upang siya ay sunggaban. Si Uming naman noon, nananatili sa kanyang kinatatayuan, nakahandang tagain ng kanyang asawa kung sakali mang susubukan itong lumapit sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman siyang napatakbo patungo sa mga sisidlan nila ng tubig nang masipat niya ang kanyang asawa na lumundag papalapit sa kanya. Dahil sa medyo masikip ang kanilang kusina, kaya na may naging mahirap para dito na siya ay malapitan. Sa halos humigit 10 minuto niyang pagpupumiglas, awa naman ng Diyos, hindi siya nagkaroon ng malubhang pinsala sa katawan. Ang tanging natamo niya lamang ay ang mga kalmot na nanggagaling sa matatalas nitong mga kuko. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagpupumiglas, doon na nga siya nakahanap ng pagkakataon para tagain yun. Walang sabi-sabi, buong lakas niyang tinaga ang kanyang asawa sa balikat nito na siyang naging sanhi upang mapaatrasyo ng bahagya habang patuloy na sumisigaw. Pagsilay ni Uming na nanghihina na yon, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa entradang pinto ng kanilang bahay. Hindi na niya yon pinili pang lingunin sa takot na baka bumalik sa kanyang isipan na ito ay tulungan. Pagkalabas niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang binagtas ang daan patungo sa bahay ng manggagamot. Habang dumaraan siya noon sa baryo, kitang-kita niya ang iilan sa kanilang mga kakilala na panayang pagsilay sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman yung nagsipulasan ng masipat ng mga ito ang kanyang asawang pilit na humahabol sa kanya. Pagramdam ni Uming na malapit na siya nitong maabutan, wala na siyang nagawa kundi ang sumigaw ng napakalakas. Yun na lamang ang naisip niyang gawin upang magising ang lahat ng kanilang kababaryong nagpapahinga. Sa pagsindi ng mga gasera ng bahay na nasa gilid ng daan, bigla naman niyang nasipat ang pag-alangan ng kanyang asawa. Pagharap niya rito, kitang-kita niyang dahan-dahan na yung umaatras habang umiiyak. Pasensya ka na, pero ayokong sumunod sa landas na tinatahak mo. Lubos ako naaawa sa ating anak, pero wala akong magagawa. Pakiusap ko sa'yo, kung kaya mo siyang buhayin, gawin mo. Sana sa susunod na buhay, ikaw pa rin ang makasama ko. Ni minsan hindi ako nagsisi kung bakit ikaw ang pinili ko. Paalam, mahal. Nanginginig na wika ni Uming. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang tumakbo papalayo ang kanyang asawa hanggang sa hindi naglaon tuluyan na yung naglaho sa kanyang paningin. Nang mapagtanto niyang wala na ito, dali-dali naman siyang pumunta sa bahay ng albularyo. Hanggat hindi pa malinaw sa kanya ang lahat, doon na muna siya mananatili pansamantala. Hindi naman yung problema sa matanda, gawa ng nagbibigay naman ng salapi kahit papaano itong si Uming. Makalipas ang 1 linggo matapos ang pangyayaring yon, muli niyang binalikan ang kanilang tahanan. Minabuti niyang wag nang pumasok sa loob nito
upang hindi na niya maalala ang masasayang alaala ng kanilang pagsasama. Inabot din ng hapon si Uming sa kanilang dating tahanan bago niya yon napagpasyahan na sunugin. Lumipas pa ang 3 taon, hindi na niya nakita ang asawa niyang yon. Minabuti niya munang ituon sa pagtatrabaho ang kanyang wisyo para naman kahit papaano makabawi siya sa albularyo. Doon na kasi siya nanatili magmula noong nangyari ang insidente. Nang dumating na sa puntong medyo nakakalimot na siya, doon niya nakilala ang kanyang bagong kinakasama. Ayon kay Uming, na kahit ayaw niyang palitan ng dati niyang asawa, wala siyang magagawa sapagkat nais niya ding gumawa ng sarili niyang pamilya. Yun lamang kasi ang kanyang nag-iisang hangad, gawa ng ang pinakapangarap niya sa kanyang buhay, magkaroon ng anak na makikita niyang lumalaki. Sa pagdadalang tao ng kanyang dating asawa, sinigurado niyang nakagabay dito ang albularyo na itinuring na niyang pangalawang ama. Lahat ng kinakailangan nilang preparasyon para sa paglaki ng sanggol ay ibinigay naman ito na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Akala ni Uming tuloy-tuloy na ang ganoong pangyayari sa kanyang pamilya, subalit sa pagsapit ng 5 buwan ng tiyan ng kanyang asawa, muli niyang naramdaman ang pagpaparamdam ng babaeng una niyang minahal. Isang araw, habang naglalakad sila patungo sa merkado, meron siyang nasipat na isang babaeng nagmamasid di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, bigla naman yung nagtakip ng hawak nitong balabal sabay talikod sa kanya. Bagaman nakatalikod na ang babaeng yon, hindi pa rin yon nilubayan ni Uming sa kadahilanang may kung ano sa kanyang kalooban na nagsasabi na hindi ito iba sa kanya. Pagsilay niya sa balikat ng babae, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang pilat nitong animoy nagmarka dahil sa taga ng patalim. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na siya tuluyang napaluha nang masipat niya ang isang maliit na bata na lumapit dito. Labis-labis na pagpipigil noon ng pag-iyak ang kanyang ginawa para naman kahit papaano hindi magtaka ang kanyang bagong asawa. Sa paglipas pa ng mga araw, patuloy niyang hinanap ang babaeng yon. Subalit sa kasamaang palad hindi na niya ito nakita. Nang wala nang magagawa si Uming, minabuti na lamang niyang ituon ang kanyang wisyo sa pagtatrabaho. Makalipas pa ang 2 linggo, may bumisita sa kanilang baryo na isang matandang lalaki. Nagtanong-tanong yun sa kanyang mga kakilala ukol sa kinaroroonan niya. Nang matagpuan siya nito sa imbakan ng mga kopra, agad naman siya nitong tinawag para makipag-usap. Sa pagsilay niya sa matanda, hindi naman niya yun gaanong namumukaan. Akala niya tiyuhin niya, subalit nagkamali siya. Habang naglalakad silang dalawa, seryosong inilahad naman ng matanda na siya ang ama ng dating asawa ni Uming. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman niyang naramdaman ang dahan-dahang pagkalas ng tibok ng kanyang puso dahil sa labis na pagkagulat. Sa pagdating nila sa lugar na minsang pinagtirikan ng kanilang bahay, doon inialis ng ama ng kanyang dating asawa ang sabulag nito sa muka. Uming, hindi ako naparito para guluhin ang buhay mo. Pasensya ka na kung hindi naging maganda ang pagsasama ninyo ng anak ko. Alam mo, masaya ko dahil ikaw ang kanyang nakasama. Pero kagaya nga ng palagi kong bilin sa kanya,
kailan may walang kasiguraduhan ng pag-iisang dibdib ng dalawang magkaibang uri. Nais ko lang ipaalam sa iyo, buhay ang anak mo. Kasalukuyan siyang naninirahan sa aming bahay. Masaya naman siya, bibong bata. Yun nga lang, hindi niya alam ang tungkol sa iyo. Hayaan mo, kapag malaki na siya, hindi namin siya ipagdadamot sa iyo. Makikilala mo pa din siya at makikita. Pangako ko sa iyo, Uming, hanggang kamatayan hindi namin siya sasalinan. Wika ng ama ng kanyang dating asawa. Dagdag pa nito na minsan na din niyang nasilayan ang kanyang unang minahal sa kanilang lugar. Yun nga lang, wala itong lakas na magpakita sa kanya dahil sa kanilang pinagdaanan. Bagaman matagal ng panahon ang lumipas, patuloy pa rin itong pinagbabayaran ang kanyang nagawang kasalanan. Ipinagtapat din ng ama nito sa kanya na ang anak niyang yon ay hindi na nagkaroon ng interes sa mga lalaki magmula noong naghiwalay sila. Mas pinili na lamang nitong alagaan ang kanilang anak na bunga ng kanilang wagas na pagmamahalan. Matapos itong mapag-alaman ni Uming, bigla namang tumulo ang halos isang baldeng luha sa kanyang mga mata. Sa puntong yon, nanumbalik ang pagmamahal niya sa kanyang asawa at ang mga memoryang kahit anong gawin niya, hindi niya kayang maiwaklit sa kanyang isipan. Subalit kahit may pagtingin pa siya rito, alam niya sa kanyang sarili na meron na siyang bagong responsibilidad. Hindi din naman niya yun maaaring talikuran, gawa ng wala naman tong kasalanan sa kanya. Bago magwakas ang kanilang pag-uusap, inalam niya ang pangalan ng kanyang anak. Nagpasya kasi siya noon na yun din ang ipapangalan niya sa dinadalang sanggol ng kanyang asawa kapag nailuwal na yun sa mundo. Nang marinig niya ang pangalan ng una niyang anak, maigi naman niya yung tinandaan. Pagpaalam sa kanya ng matanda, nangako itong magbabantay sa kanyang pamilya. Wala siyang dapat ipag-alala, gawa ng may iilan sa mga tauhan nito ang nakakalat sa kanilang baryo. Nang maipanganak na ang supling ni Uming, naging maayos naman ang lahat. Magmula noong nagbunga ang kanilang pagmamahalan, mas lalong sinwerte pa siya sa kanyang trabaho. Nang makapagpundar na siya ng kanyang sariling bahay, doon na niya piniling magnegosyo. Pero alam niyo ba, na kahit ilang dekada pa man ang lumipas, sariwang-sariwa pa rin sa alaala ni Uming ang kanyang babaeng unang minahal. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang ang hirap mamili ng side kung sino yung tama. Kung si Uming ba o yung asawa niya. Kasi unang-una, kung ako si Uming na hindi ko naman alam na aswang pala yung asawa ko, tapos may ganong pagbabanta sa buhay ko na papatayin kita, kakainin kita, parang magpapakamatay siya pag nagpatingin sa albularyo, doon pa lang talagang alam kong matatakot na ako eh. Pero kasi nung nagkahiwalay na sila, nung medyo siguro sinusubaybayan pa rin si Uming nung dati niyang asawa, napakabait naman pala pati nung pamilya. Isipin ninyo, prinotektahan pa yung bagong pamilya ni Uming. Diba ganun sila kabuti? O baka dahil lang sa meron silang utang na loob kay Uming kasi nga nagkaroon ng anak eh. Pero hindi ko rin masasabi kasi ang pangako ng lolo, hindi papasahan yung anak nila ng pagiging aswang, diba? Parang wala lang, gusto lang silang protektahan. Pero yun nga, kagaya nga ng sinabi ko, parang medyo mahirap mamili ng side kung sino yung tama. Kaya kayo na lang yung tatanungin ko. Saan ba kayo? Sa side ni Uming na
iniwan yung pamilya niya kasi nga takot na takot siya? O sa side kayo ng asawa niya na hindi naman talaga ginusto na maging aswang pero yun lang yung nakatadhana. Pero mahal na mahal niya si Uming. Kayo nang bahala dyan. Paki-comment na lang ako sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.